Ipinamahagi ang fuel aid sa mga tricycle driver, magsasaka at mangingisda sa ilang bayan sa La Union bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ilang lokal ng pamahalaan sa lalawigan ang naglusad ng fuel subsidy program para sa mga miyembro ng TODA, magsasaka at mangingisda upang makatulong sa kanilang gastusin sa krudo at masuportahan ang kanilang kabuhayan. Sa bayan ng Balawan, 10 litro ng fuel ang subsidy ang ipinagkaloob sa kabuuang 3,023 na benepisyaryo mula sa sektor ng agrikultura, pangingisda at transportasyon. Sa Santol, inilunsad din ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa 82 miyembro ng TODA sa bayan. Nabigyan din ng tulong ang 12 jeepney at 27 habal-habal na bumabiyahe sa nasabing bayan. Samantala, sa Sudepen, umabot sa 1,230 ang benepisyaryo mula sa haning ng mga magsasaka at TODA operators ang nakatanggap ng fuel aid sa isinagawang distribusyon noong March 19. Nabigyan din ng cash assistance ang ilang rehistradong lokal na negosyo. Nagkaloob din ng fuel aid ang lokal na pamahalaan ng Caba para sa mga magsasaka, mangingisda at miyembro ng TODA mula sa 17 barangay nito. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, layunin po ng programa na matulungan ang mga apektadong sektor at mapanatili ang kanilang kabuhayan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. IFM News. IFM News. IFM News.